Good day mga ka-airgunners! Welcome to Rogan's TV. In this video, pag-uusapan po natin ang dalawang klase ng airgun pump. Parehas silang dibomba, pero ano nga ba ang pinagkaiba nila? Kaya stay tuned lang mga ka-airgunner para matagdagan na naman ang inyong kaalaman tungkol sa airgun. Para hindi na tayo magtagal, let's get started! Sa mga hindi po nakakakilala sa akin, my name is Rodolfo Nonoy Hejastro Jr. Anak ako ng may-ari ng Rogan's Airguns Company. Kaya po ako may naisisir sa inyo. At the age of 5 years old, na-impluensya na po ako ng father ko sa airgun. During na nag-ooperate po ang aming Rogan's Airgun Company, ako po ay naatasan na maging production manager at sa quality control na tumutulong po ako sa mga trabador namin. Kaya po, may naisisira kong kaalaman sa inyo tungkol sa airgun. Mga ka-airgunner, disclaimer lang po, sinasabi ko lang po, sa experience ko, dahil po kami ay nagkaroon ng business na airgun. From the name itself, multi-pump airgun, kailangan itong bombahan 2 or more times. Design ito sa mga kabataan from 10 to 12 years old para ma-develop ang kanilang shooting skills o ang kanilang marksmanship. The same time, natutunan nila ang paghawak ng baril at self-discipline. Dahil alam naman natin lahat na ang airgun ay delikado kung hindi ito hawakan mabuti. From the name itself, foot pump airgun. Kung nai-imagine nyo ang pagbomba ng gulong ng bike, halos parehas din ang pagbomba ng foot pump airgun para makapag-storage ka ng hangin. Ginawa ito after World War II ni Relia Parco dahil sa kagustuhan na magkaroon siya ng sariling airgun. Isa ito sa mga pioneer inventor ng airgun sa Pilipinas. Pagdating naman sa reloading, ang multi-pump airgun para maka-storage ka sa multi-pump airgun ng hangin ay kailangan mo itong bombahan 2 or more times. Sa mga bata, pwede na kahit 2 beses. Sa adult naman, ang ideal 5 to 7 times. The more na maraming pump sa multi-pump airgun, tumitigas itong bombahan. At the same time, lumalakas ang power at velocity ng airgun. Pagdating naman sa foot pump, gaya ng sinabi ko kanina, para makaipong ka ng hangin, kailangan mo itong bombahin na parang nagbabomba ka ng gulong ng bike para maka-store ka ng hangin. Para malaman mo na full na storage ng hangin, ay matigas na itong bombahin. The same lang sa multi-pump, habang tumatagal ka magbomba ay tumitigas. Ang quality ng hangin ng dalawang pneumatic airgun na ito ay oxygen. Kaya hindi po ito affected sa weather. Consistent ang accuracy nilang dalawa. At speaking na bakit hindi affected sa weather, pwede niyong bisitahin ang difference ng CO2 and PCP airgun para malaman niyo kung bakit. Ang dalawang airgun na ito ay bolt action. Wala itong ilabas na hammer type. Dahil pareha silang bolt action, kailangan nakamonitor ang paglalagay niyo ng bala. Ibig sabihin, kailangan tandaan-tanda niyo na nakapaglagay na kayo ng bala dahil mahirap malagyan ng 2 bala sa loob, mahirap tanggalin. Dahil kung babaklasin nyo ito, itong dalawang airgun na ito, kailangan nyo ng special tools. Hindi siya katulad ng ibang airgun na madaling baklasin. Ang airgun pellet na ginagamit sa foot pump at multi-pump ay parehas lang na 0.22 caliber ang ginagamit o 5.5 mm na round head. Bakit? Dahil itong dalawang klaseng airgun na ito ay naka-design pang hunting. At speaking sa airgun pellet, ay pwede niyong bisitahin ang isa kong video tungkol sa airgun pellet at difference ng firearms ammo. Scroll lang po kayo sa channel ko at makikita niyo po dyan para malaman niyo kung bakit. When it comes to weight and length, ang multi-pump airgun ay tumitimbang ng 3.5 kilograms ang rifle. At ang length niya ay 40 inches. Ang pistol naman ay 1.5 kilo at ang haba niya ay 12 inches.
Ang foot pump airgun po naman ay 4 kilograms at ang length ay 45 inches. Sa pagkaalam ko, ang foot pump ay walang dinisign na pistol. Di ko lang alam ngayon, dahil ngayon yung new generation na, baka may nag-design na foot pump o hand pump na bago. Ang materials ng foot pump airgun at multi-pump airgun ay parehas na brass tubing. Bakit? Para ma-stop ang corrosion o kalawang. At ang dalawang airgun nito ay sensitive sa kalawang na pag sumingaw, mahirapan na kayo sa field pag sumingaw na. Itong dalawang airgun nito ay dinisign sa hunting ay kailangan matibay ang construction. Lalo na kung nag-hunting kayo na umuulan. Hindi siya kagaya ng ibang airgun na pwede na steel. Sa dalawang airgun na ito, kailangan i-check nyo ang gasket kung may leak. Dahil pag nasa field na kayo, meron palang singaw, hindi na kayo makakapag-hunting sa field. At the same time, lagi nyo inaalagaan ang airgun nyo para makuha nyo ang optimum accuracy ng airgun nyo. Ang advantage sa dalawang airgun na ito ay hindi na kayo bibili ng hangin para magpakarga. Kayo na mismo ang magpapump para magkahangin na inyong airgun. Push this in. Nice and easy. Pero ang downside ng dalawang airgun na ito ay time-consuming itong ibomba o i-reload. Dahil nagbabomba ka ng hangin, tapos hahatakin mo pa ang board para mag-reload ka. At kung imagine nyo nag-hunting kayo sa field, mabagal ang inyong aksyon. It's a matter of seconds, ang ibon ay lilipad. Wala na, lilipad na yung game. Yan ang isa sa mga downside ng dalawang airgun na ito. Ang foot pump ay hindi ka makakapagkarga ng hangin, makakapagbomba, lalo na kung nandoon ka sa tabing dagat, kung waterbird ang inyong hahantingin. Kayo na ang mag-imagine kung paano kayo magpapump sa tubig. At ang foot pump ay walang regulator. Ano ang regulator? Ang regulator ay device na nakakabit sa airgun na tumatakal sa velocity ng airgun nyo. Ibig sabihin, kada kalabit mo ng gatilyo o trigger, sinusukat niya ang labas ng hangin. Kaya, ganon kahalaga ang regulator na ginagamit ngayon sa modern technology ng airgun. Dahil ang foot pump ay old model, kaya wala itong regulator. Ang mai-advise ko sa inyo na mayroong mga foot pump, kailangan kabisado nyo ang sight ng foot pump nyo. Dahil sa unang putok niyan, mataas. Pababa ng pababa habang tumatagal kayo ng pagputok hanggang maubos ang hangin, shooting low na siya. Pero hindi siya erratic na katulad ng carbon dioxide na erratic. Para maunawaan yung lubusan, pwede nyo bisitahin ang isa kong video na CO2 and PCP difference. Pero kahit na marami itong downside, itong dalawang airgun na ito, ay na-develop naman at ito na ngayon ang ginagamit ng modern airgun. Kaya maraming salamat sa nag-invento ng ganitong klaseng airgun. Kaya madami itong downside ng mga airgun na ito, itong dalawang airgun na ito, dahil isa ito sa mga early invention ng pneumatic airgun. So with that mga ka-airgunner, sana po ay may natutunan kayo sa topic po natin ngayon. Difference ng multi-pump at foot pump pneumatic airgun. Sa nag-comment na may ma-present ako na Rogan sa airgun, abangan nyo lang sa mga susunod kong video dahil inaayos lang po namin yung pistol at rifle. Inapaganda po namin ang Rogan sa airgun para may magandang presentation kami sa inyo. Mga ka-airgunners, ito ang Condor Sporter 0.22 caliber na ipresent ko sa next video natin. Marami pang gagawin dito. Kailangan matest natin sa actual firing. Abangan nyo ito sa mga next natin video. Ito naman po ang Phoenix Special. As you can see, na it needs repainting or re-blueing. At next na video, ipapakita ko namin ito sa actual firing at groupings niya. At abangan nyo ang video namin. Kung nakatulong po video kong ito, please don't forget to like, share, subscribe, and push the notification bell para updated kayo sa mga susunod kong video. Mga ka-airgunner,
pwede niyo pong bisitahin ang mga iba ko pang mga video. Till next time, goodbye and God bless.